Magandang buhay! Ako po si Teacher Techi Bong na magbabahagi sa inyo ng panibagong kaalaman tungkol sa musika. Ang ating pong paksa ay dotted notes. Bago po tayo magtungo sa ating aralin, nais ko po kayong tanungin, ano po ang inyong nakikita? Tama, ito po ay dalawang ruler. Ang isa ay may haba na 12 inches at ang isa naman ay may haba na 6 inches. Ito ay nagpapakita na ang isang ruler ay kalahati ng isang mahabang ruler. Ano naman ang inyong nakikita? Tama, ito ay building. Ang isang building ay mas mataas kumpara sa ikalawang building. Ngunit, ang pangalawang building ay kalahati ng naunang building. Ang sumunod naman ay mansanas or apple. Ito ay isang buong mansanas, subalit ang pangalawang larawan ay kalahati lamang ng naunang buong mansanas. At ang kahuli-hulihan, ito ay school bus. Isang buong school bus na may sakay na 4, ngunit ang ikalawa namang school bus ay kalahati lamang na may sakay na 2. Ngayon, ano nga bang kinalaman ng mga larawang iyon? Ito ngayon ang ating paksa, dotted notes. Dotted notes are notes with a small dot written after them. A dot increases the length of a note by 1/2 its value. So, ang mga dotted notes daw ay mga nota na mayroong kasunod na dot o tuldok. Ang value po ng isang dot ay kalahati ng nota na kanyang tinuldukan. Kaya, kailangan muna nating balikan ang mga value ng nota na ating napag-aralan. Ito yung whole note. So, ang whole note po ay ilang beats. Ito po ay may 4 na beats. So, kung ang whole note ay may 4 na beats, kailangan natin siyang i-divide sa 2 para makuha natin ang value ng kalahati ng whole note. So, 4, hatiin natin sa 2, ang sagot ay 2. Ngayon, anong nota ang may 2 kumpas? Ang nota na may 2 kumpas ay half note. So, ito ang magpapaliwanag na ang isang whole note, ang kalahati ng isang whole note ay isang half note. Ang susunod naman ay half note. Ang half note ay may 2 bilang. Kailangan nating makuha ang kalahati ng half note para maunawaan natin kung ano ang value ng isang tuldok. So, para makuha natin ang kalahati ng half note, kailangan natin siyang i-divide sa 2. 2 divided by 2 is equal to 1. So, anong nota ngayon ang may beat na 1? Diba? Ito ay ang quarter note. Okay. So,
Ito ang magpapaliwanag na ang kalahati ng half note ay isang quarter note. Ang susunod naman ay quarter note. Ilalagay natin ang beat ng quarter note. Ang beat ng quarter note ay 1. Kailangan nating makuha ang kanyang kalahati upang malaman natin ang magiging value ng tuldok na kasama niya. So, 1 divided by 2 is 1/2, kalahati. Ngayon, balikan natin ang ating napag-aralan. Anong nota ang tumatanggap ng kalahating bilang? Hindi ba't siya ay isang 8th note? So, ito ang magpapakita na ang kalahati pala ng isang quarter ay isang 8th note. Ngayon, narito tayo sa dotted notes. Ang una natin ay ang dotted whole note. Paano nga ba natin kukunin ang value ng isang dot? Tulad ng ating definition kanina, ang value ng isang dot ay kalahati ng value ng notang kanyang kasama. So, para natin ito makuha, iisantabi muna natin ang dot, isulat yung nota na whole note, eto na siya. Lalagyan natin muna siya ng value. Ayon sa ating napag-aralan, ito ay may 4 na bilang at hatiin natin siya sa 2. So, 4 divided by 2, hatiin natin sa 2 ay 2. So, ang nota na may value na 2 ay ang half note. So, ang value ng dot na ito ay isang half note sapagkat siya ay kalahati ng notang kanyang kasama. So, kung tutugtugin natin ito, 4 plus 2 4 plus 2 is equals to 6. Okay, ito yun, no? 4 plus 2 is equals to 6. O kung tutugtugin natin siya, 6 ang kanyang duration. Katulad nito. 1, 2, 3. Okay, 6. Ang susunod natin ay dotted half note. Para makuha natin ang value ng dot na ito, iisantabi muna natin siya. Ibaba natin ang half note na naisulat na dito. And then, lalagyan natin siya ng bilang. 2 bits ang isang half note. Ngayon, kailangan natin siyang kalahatiin para makuha natin ang value noon. So, ang gagawin natin, 2 divided by 2, sapagkat kailangan natin yung kalahati niya, is equals to 1. So, ang quarter ang may value na 1 bit. So, ngayon, ang magiging value ng dot na ito ay 1. Kung ating i-add 2 plus 1
is equals to 3. So, kung tugtugin natin ang dotted half note, ay mayroon siyang 3 counts. Imbis na 2 counts, naging 3 dahil ang value ng dot ay 1. Ang susunod na dotted note ay dotted quarter note. Katulad nung nauna, iisang tabi natin ang dot, ibababa natin ang quarter note, at lalagyan natin siya ng beat. Ang quarter note ay may isang beat. Ngayon, kailangan natin siyang hatiin para makuha natin ang value ng dot. So, 1 divided by 2 is equals to 1/2 o yung 0.5, diba? So, 1/2, ang may value ng 1/2 ay ang ating 8th note. Ngayon, ang magiging value ng dot na iyon ay isang 8th note. So, ang magiging value ngayon ng dotted quarter ay 1 plus 1/2 equals 1 and 1/2. Yan. Ngayon, ganito siya patugtugin. Patunugin. 3 and so, ganun kaikli. 1 and. Ngayon, ito ngayon yung pattern number 1 natin. Ito ay ginawa na natin kanina. So, pagkuha uli natin ng value ng dot, kailangan nating kalahatiin ito. So, inisantabi ko muna ang ating dot. Isinulat ko muna ang whole note. And then, hinati ko ito sa dalawa. So, 4 divided by 2 is equals to 2. So, a whole note plus a half note is equals to 6. Four plus 2 is equals to 6. Okay, ngayon, pagtugtog niyan mga bata, parang ganito, isang mahaba lang. So, lalagyan natin siya ng ganito. Yan. Tie, na itali. So, ganito ang magiging kanyang picture. So, this is 6, and then, tutugtugin natin ito ng panibago. Another 2. So, after 6, tutugtog tayo ng panibagong 2. For example, 1, 2, 3. Okay. Susunod ay pattern number 2. So, susulatan muna natin siya ng value. Ang half note ay 2, ang another half note ay 2, and then, eto, kukunin natin ang value ng dotted half note. So, isang tabi natin, susulat natin sa baba ang half note, and then, kakalahatiin natin ang half note. So, kung ito ay 2, hatiin natin sa dalawa, o divided by 2,
is equals to 1. So, a half note and a quarter is equals to 3. So, 2 plus 1 is equals to 3. A dotted quarter now is equals to 3. So, kung tutugtugin natin, simula sa una, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Ang susunod ay pattern number 3. Lalagyan muna natin siya ng value. 1 ang quarter, another 1 ang quarter, another 1 ang quarter, and then, ito ginawa na natin kanina. So, ibababa muna natin ang whole note, lalagyan natin siya ng 4, divided by 2 sapagkat kailangan natin siyang hatiin para makuha natin ang value ng dot. So, nang mahati natin, ang value ng dot ay isang half note. So, 4 plus 2 is equals to 6. So, a dotted whole note is equals to 6. Ganyan na siyang tutugtugin. So, tutugtugin ko siya simula sa una, bali, quarter, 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 then 6 counts. 3, 4, 5. Okay. Maraming salamat. Sana'y nakatulong ang aking maikling aralin. Kung kayo may natutunan sa ating video, mangyaring i-click ang like, subscribe, at i-share na rin. Hanggang sa muling pagbabahagi,